Magandang araw mga taga-house renovation. Ito yung kasalukuyan natin ginagawa dito sa may parting Pangasinan. Ito yung ginagawa natin. Ito sa likod lang ng bahay ito ng sa compound na to. Yan yung ginagawa natin. Nakatayo na tayo ng mga poste bukas. Yung dalawa bubuhusan natin para makapagtuloy-tuloy tayo. So ito yung kabuuan ng bahay, no? Ito yung tayo. Ito yung ano, isa lang yung may-ari nito, isang compound lang ito. Likod lang tong ginagawa namin. Ayan. Pansin nyo. Ito yung kabuuan ng bahay, oh. Yan. Malaking yan. O yan yung mga kasama ko, naghahakot ng buhangin. Naghahakot kami ng buhangin dito, tapos papasok pa namin doon sa likod. Kaya medyo natatagal lang kami. Yan, so ganito na lang muna mga house renovation.